So yun mga ka-vlogs, welcome back to my channel. Ngayon magagawa tayo ng isadong alamang with baboy mga ka-vlogs at saka sili. Yan, ito kasi mga ka-vlogs, sarap nito. Ganyan lang mga ka-vlogs, titingnan nyo. Pero napakasarap nito mga ka-vlogs kasi may nilaga akong pata. Ito ang kombinasyon mga ka-vlogs. Yan. So yan, mag-isa tayo. And then isa muna natin mga sibuyas. Ay, napakasarap nito mga ka-vlogs kasi yung maanghang na maanghang. Dapat gagataan ko to kaso wala akong gata mga ka-vlogs. So ayan, igigisa na lang natin. Napakasarap nito mga ka-vlogs. Yan, sa mga Chinese dyan, Happy Chinese New Year sa inyo kung hey patchoy. Ayan mga ka-vlogs, Year of the Dragon. Yan. Mga ka-vlogs, palambing naman kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. And lagay na natin yung bawang Edmar TV and paki-click na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos mga ka-vlogs. And then papalo na rin yung FB page ko. Support my FB page mga ka-vlogs, Edmar TV. At saka mga shoutout pala sa mga taga-Iriga dyan, and then sa mga OFW kung saan man kayo panig ng mundo. Panig ba? O sige mga ka-vlogs, kung saan man kayo sa mundong ito, mag-iingat kayo, lalo yung mga OFW mga ka-vlogs. Yan, ipon-ipon. Hindi po kasi mga ka-vlogs, OFW rin tayo. Tumagal din tayo sa OFW mga ka-vlogs, kaya ayan, shout out sa inyo. Yon. Ay nako mga ka-vlogs, kanina pa ako nag-iisip kung anong pwede kong makontent. Ito naisipan ko mga ka-vlogs. Naglaga rin ako ng buto-buto ay ng pata ng baboy dyan mga ka-vlogs, kaso nakalimutan kong i-content kasi nga gutom na ako. Ito, habang niloloko ko to, dito naman sa kabila ay may pata tayong baboy mga ka-vlogs. At ito, lalagyan natin ito ng maraming sili. Woo! Yan mga ka-vlogs. Kung ipatchoy sa mga Chinese po natin, mga kapatiran natin mga Chinese mga ka-vlogs, Happy New Year sa inyo mga ka-vlogs. Ayan. Nako, malapit na ito mga ka-vlogs. Konting ano lang to, tapos na to. Kasi ginisa lang natin mga ka-vlogs. Yan na nga. Napakasarap nito oh. Naamoy ko natin, ilalagay na natin yung alamang mga ka-vlogs. Oy, yung alamang dito sa Manila, unlike sa Bicol mga ka-vlogs, may kulay na yung dito alamang oh. Ayan na. So mga ka-vlogs, sige na mga ka-vlogs, mikos-mikos muna natin to. Oh, mukhang masarap to mga ka-vlogs. Ayan. Dati kasi ako mga ka-vlogs, mahilig ako nito. Yung ito, gigisa ko lang yan at mararamihan ko ng mantika. Yung i-preserve ko yan mga ka-vlogs, lalagay ko sa may lagayan ako niyan. Tapos habang kumakapagkakain yung mga ka-vlogs, kaunti lang, kukuha ko ng kaunti kasi maalat yan, di ba? Kumbaga yun ang appetizer ko mga ka-vlogs. Yan, matindi yan mga ka-vlogs, may kamatis yan, lalo kung maraming sili. Yung sili nito ka-vlogs, kaunti lang kasi tamang lang eh. Pero kung ako lang masusunod, naku, punong-puno yan ng sili mga ka-vlogs. Talaga ako gusto pag ako gumagawa ng ganito, gusto ko talaga yung umuusok mga ka-vlogs. So ayan. So mga ka-vlogs, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Hanggang sa ngayon mga ka-vlogs, di pa rin tayo sumasahod dahil nga medyo konti talagang nanonood sa mga content natin. Pero di tayo susuko.
Laban lang lang laban. Pukpok lang tayo ng pukpok kaysa mukmok ng mukmok. Oh yeah! Suntok lang ng suntok. Yan na, mukhang masarap na to. Iwan ko lang mga Koblax, yung mga nakaranas ng pagkain na to. Shout out sa inyo. Pero yung mga ibang di nakaranas ng ganito, alam ko di nyo masasabing masarap yan kasi di nyo pa naranasan. Para sa akin mga Koblax, kasi sanay tayo sa mga pagkain ganyan kasi probinsyano tayo eh. Kaya para sa akin masarap yan. Yun nang kahit mga ilang araw di yan nasisira mga Koblax, kahit may kamatis yan, kahit wala kang rep, basta mga Koblax. Kasi ang nagpe-preserve dyan mga Koblax, yung asin, ay yung ano, yung alat ng alamang. Yan. Pero pag kamatis, may kamatis mga Koblax, madaling masira yan. Kaya kung minsan, pag alam kong gusto kong i-preserve talaga nung tumatagal, hindi ako naglalagay ng kamatis. Loyal lang mga Koblax. Tapos yun, tatagal yun. Maramihan mo rin yung mantika mo. Kung maraming taba mga Koblax yung karne, eh, mas maganda kasi hindi ka na maglalagay ng mantika. Yan. Magic sarap, lagyan natin. Pampasarap yan mga Koblax. Pag naggamit ako ng magic sarap mga Koblax, di na ako naglalagay ng Ajinomoto. Diba? Kasi nandyan na yung binino niyan eh mga Koblax. Yan na. So, ayan na mga Koblax. Yan. Yan mga Koblax. So, ganda-ganda na no. Wow, sili na lang wala. Tapos mapapalaban na naman ito sa kainan mga Koblax. Pero hinay-hinay lang tayo mga Koblax sa maalat. Kasi masama po ito sa katawan natin. Isa to sa bawal sa akin mga maalat mga Koblax. So ayan mga Koblax. So mga Koblax, kung bago ka lang sa channel ko, na-drop by ka lang dito at napunta ka dito sa pagluluto ko, palambing naman mga Koblax. Don't forget to subscribe my channel mga Koblax, and pakiclick na rin ng bell button para updated kayo sa mga bagong videos. Ayan. Ngayon na lang ako nakagawa ng content, kaya yung paggawa ko nito, ginawan ko na rin ng videos. Alam mo ba yun mga Koblax? Ayan. Happy Chinese New Year mga Koblax. Kong Hipachoy. Yun. So medyo palabas-labasin para natin yung mantika mga Koblax. Ayan. Malapit na to mga Koblax. Try nyo to mga Koblax kasi napakasarap nito. Sa mga province kasi gumagawa kami ng ganito nung nasa probinsya pa kami. Ayan. So hanggang dito na lang mga Koblax ang videos na to. Abangan nyo mga bago kong upload na videos mga Koblax at gagawa tayo ng mga kaibang luto. Sige mga Koblax, see you next vlog.